Halina't magsaya, maglaro at matuto. Magandang araw mga bata! Ako si Teacher Tin ang magdadala sa inyo sa asignaturang Filipino. Kaya huwag kayong aalis, magbabalik ang Filiparaiso! Sa pagtatapos ng ating aralin, inaasahan kong una, makilala mo ang pangalan na gamit sa pangungusap. Ikalawa, matukoy mo ang gamit na pangalan sa pagsasalaysay tungkol sa tao, lugar, at bagay sa paligid sa pamamagitan ng pagbasa at pagsulat. Pero bago po iyan, handa ka na ba sa ating mga gawain ngayon? Kung handa ka na, kunin ang papel at lapis para sa ating gawain isa. Tukuyin ang angkop na pangalang ginamit sa bawat bilang. Isulat sa papel ang letra ng tamang sagot. Handa ka na ba? Una, siya ay may magandang patlang. Bigay ito ng kanyang kaibigan. A. Lapis, B. Payong, C. Papel, D. Crayola. Ang tamang sagot ay letrang A. Handa ka na ba? Ikalawa, bumalik ang tunay na ganda at linis ng patlang. Kaya naman, nawiwili kaming maligo rito. A. Lawa, B. Talon, C. Ilog, D. Sapa. Ang tamang sagot ay letrang C. Handa ka na ba? Ikatlong bilang. Masarap magluto ang patlang ko ng ulam. A. Tatay, B. Nanay, C. Lola, D. Lolo. Ang tamang sagot ay letrang B. Handa ka na ba? Ikaapat na bilang. Ang aming patlang ay mapagmahal at maunawain. A. Guro, B. Lola, C. Nanay, D. Ate. Ang tamang sagot ay letrang A. Handa ka na ba? Ikalima. Araw-araw ay pumupunta siya sa aming patlang upang mamitas ng sariwang gulay. A. Bukid, B. Ilog, C. Dagat, D. Paaralan. Ang tamang sagot ay letrang A. Ikaw ba ay nakakuha ng mataas na puntos? O kaya'y nagkamali sa ilang item? Huwag kang mag-alala dahil sa panonood mo rito'y mas matututuhan at matutukoy mo ang gamit ng pangalan sa pagsasalaysay tungkol sa tao, lugar, at bagay sa paligid sa pamamagitan ng pagbasa at pagsulat. Huwag kang malungkot! Dahil sa panonood mo rito, ay lalo mo pang matututunan ang halimbawa ng ngalan ng tao, bagay, at buo. Ano ang nakikita ninyo sa inyong paligid?
Sino ang lagi ninyong kasama sa inyong bahay? Saan kayo madalas pumupunta tuwing araw ng Linggo? Ang mga nakikita ninyo sa inyong paligid? Ang mga nakakasama ninyo sa bahay? At kung saan kayo pumupunta ay mga halimbawa ng pangalan. Pangalan. Ito ay salita o bahagi ng pangungusap na tumutukoy sa ngalan ng tao, bagay, at pook. Narito ang ilan sa mga halimbawa ng ngalan ng tao. Tatay, nanay, ate, kuya, lolo, lola, ninong, ninang, doktor, pulis, guro, mangingisda. Ano-ano naman ang mga halimbawa ng pangalan ng bagay? Mga halimbawa ng ngalan ng bagay: payong, bola, lapis, at papel. Ano-ano naman ang mga halimbawa ng pangalan ng lugar? Narito ang ilan sa mga halimbawa ng pangalan ng lugar: palengke, tindahan, palaruan, simbahan, bukid, aplaya, paaralan, ospital, parke, at iba pa. Maaari ka bang makapagbigay ng mga halimbawa ng pangalan ng lugar? Tama! Umaasa akong naging malinaw sa iyo ang ating aralin. Kung mayroon mang bahagi na di malinaw para sa iyo, ay maaaring magtanong sa iyong guro sa Pilipino o di kaya'y muling panoorin ang ating talakayan. Tukuyin ang angkop na pangalan ng larawan at isulat ito sa patlang. Una, ang patlang ang gumagamot sa mga may sakit. Ano ang angkop na pangalan ng nasa larawan upang mabuo ang pangungusap? Ang tamang sagot ay doktor. Nakuha mo ba ang tamang sagot sa unang bilang? Kung nakuha mo, mahusay! Ikalawa, madalas kaming mamasyal sa patlang tuwing araw ng Linggo. Ano ang angkop na pangalan ng nasa larawan upang mabuo ang pangungusap? Ang tamang sagot ay pamilihan. Nakuha mo ba ang tamang sagot sa ikalawang bilang? Kung nakuha mo, mahusay! Ikatlo, mahilig mag-alaga ng mga patlang ang aking nanay. Ano ang angkop na pangalan ng nasa larawan upang mabuo ang pangungusap? Ang tamang sagot ay bulaklak. Nakuha mo ba ang tamang sagot sa ikatlong bilang? Kung nakuha mo, mahusay! Ikaapat, tuwing Linggo ang buong pamilya ay nagtutungo sa patlang. Ano ang angkop na pangalan ng nasa larawan upang mabuo ang pangungusap? Ang tamang sagot ay simbahan. Nakuha mo ba ang tamang sagot sa ikaapat na bilang? Kung nakuha mo, mahusay!
ang patlang na ito ay gawa ng aking lolo. Ano ang angkop na pangalan ng nasa larawan upang mabuo ang pangungusap? Ang tamang sagot ay mesa. Nakuha mo ba ang tamang sagot sa ikalimang bilang? Kung nakuha mo, mahusay! Para lalo pa ninyong maunawaan, narito ang gawain dalawa. Isulat ang pangalan ng mga tao, bagay at lugar sa paligid na ginamit sa pangungusap. Una, ang aking saranggola ay makulay. Ang tamang sagot sa unang bilang ay saranggola. Ikalawa, marami ang nangongolekta ng iba't ibang uri ng halaman ngayon. Ang tamang sagot sa ikalawang bilang ay halaman. Ikatlo, kami ay namamasyal sa parke tuwing hapon. Ang tamang sagot sa ikatlong bilang ay parke. Ikaapat, mabait at masipag ang aking tatay. Ang tamang sagot sa ikaapat na bilang ay tatay. Ikalima, nagtungo sila sa paaralan upang magpalista para sa nalalapit na pasukan. Ang tamang sagot sa ikalimang bilang ay paaralan. Tama ba ang lahat ng iyong mga sagot? Kung opo, ikaw ay napakahusay! Ngayon, ay payayamanin naman natin ang iyong kaalaman. Sana ay handa ka na! Tara! Isulat ang tamang pangalan ayon sa mga sumusunod na larawan. Una, kami ay nakatira malapit sa paanan ng patlang. Ang tamang sagot ay bundok. Ikalawa, ang patlang ay masarap at masustansya. Ang tamang sagot ay gulay at prutas. Ikatlo, matibay ang bago kong patlang. Ang tamang sagot ay chinelas. Ikaapat, sapat lang kami namimili ng sariwang gulay at isda. Ang tamang sagot ay palengke. Ikalima, masarap magpahinga at maligo sa patlang. Ang tamang sagot ay dagat. Kung nakuha mo ang tamang sagot, magaling! Mula sa ating mga gawain, bakit kailangan nating gamitin ang pangalan sa ating pang-araw-araw na pakikipag-usap? May iba't ibang paraan ng pag-uuri ng mga salita. May mga salitang nagsasabi ng ngalan ng tao, bagay, at lugar. Tinatawag itong pangalan. Ngayon naman ay ating sagutan ang mga sumusunod na katanungan sa inyong papel. Handa ka na ba? Tukuyin ang angkop na pangalan upang mabuo ang pangungusap. Isulat sa papel ang letra ng tamang sagot. Una, tuwing Sabado ay maraming bata ang naglalaro sa patlang. A. Aplaya, B. Palaruan, C. Paaralan, D. Ilog. Ikalawa, masarap magluto ang patlang ko ng ulam. A. Tatay, B. Nanay, C. Lolo,
D. Lola. Ikatlo, bumalik ang tunay na ganda at linis ng patlang, kaya naman nawiwili kaming maligo rito. A. Lawa. B. Talon. C. Ilog. D. Sapa. Ika-apat, ang aming patlang ay mapagmahal at maunawain. A. Guro. B. Lola. C. Nanay. D. Ate. Ikalima, ang patlang na ito ay regalo sa akin ng ninang ko. A. Bola. B. Manika. C. Kapote. D. Payong. Ang tamang sagot sa unang bilang ay letrang B, dahil ang ipinapakitang larawan ay isang palaruan. Ang tamang sagot sa ikalawang bilang ay letrang B, dahil ito ay larawan ng isang nanay. Ang tamang sagot sa ikatlong bilang ay letrang C, dahil ito ay nagpapakita ng larawan ng isang ilog. Ang tamang sagot sa ikaapat na bilang ay letrang A, dahil ito ay larawan ng isang guro. Ang tamang sagot sa ikalimang bilang ay letrang B, dahil ito ay larawan ng isang payo. Tama ba ang lahat ng iyong mga sagot? Kung opo, ikaw ay napakahusay! Ngayon, ay magbibigay ako sa iyo ng takdang karamin upang mas lalong upang maunawaan ang tungkol sa mga pangalan ng tao, bagay, at lugar. Narito ang rubrics para sa ating takdang aralin. Mga pamantayan. Kung ikaw ay nakakuha ng 5 tamang sagot, ikaw ay may 5 puntos. Kung ikaw ay nakakuha ng 4 na tamang sagot, ikaw ay may 4 na puntos. Kung ikaw ay nakakuha ng 3 o mas mababa pang tamang sagot, ikaw ay may 3 puntos. Basahin ang mga pangungusap. Isulat sa iyong papel ang pangalan na makikita sa bawat bilang. Unang bilang. Bumili ako ng bagong sapatos. Ikalawang bilang. Madalas kaming maligo sa dagat tuwing umaga. Ikatlong bilang. Masipag at mabait ang aking ate. Ikaapat na bilang. Ang aming mesa ay parihaba. Ikalimang bilang. Mapagmahal ang aking lolo at lola. Ako si Teacher T na nagsasabing, tayo'y magsaya, maglaro at matuto sa asignaturang Pilipino. Masaya dito! Magkita-kita pa rin tayo sa susunod na talakayan dito sa Philip Paraiso. Hanggang sa muli, ito ang Puerto Princesa